transplanting I have about, and I'm inviting you to join me for. I've been working my knee sore. I've been searching for the curtain you can't draw. I've been able to enable my way forward. I've been waiting for my baby boy. Hello everyone! Ngayon po, medyo maiiba tayo kasi hindi po tayo magkatinim ng gulay. But, mag-transplant tayo ng marigolds. Kasi po, meron na tayong mga seedlings na medyo matagal na sa transplanting cups. Kailangan natin ilipat-panin na. So, makikita nyo dito, nasa baba. Yung iba nga na bulaklak na, oh. So, these are the marigolds that we will be transplanting. I have about 8. So, transplant natin ito ngayon. And I'm inviting you to join me. So, ito po yung mga marigolds na ating ita-transplant ngayon. Yan po, marami na sila. Yung iba nagbulaklak na as I've said. So, nilipat natin sila sa mga beds. Siguro, dito, dyan, tapos dun, parang gagawin natin siyang coral, ano? Parang living fence. Kasi po, ano nga po siya, aside from being ornamental, the main purpose po talaga why I'm planting marigolds sa garden, as you can see marami po sila, is because it helps deter yung mga detrimental insects, tapos it helps also invite beneficial insects naman, so yung mga bubuyog for pollination, ganun. I-illustrate ko po sa inyo proof na talagang epektibo po itong marigolds for deterring yung mga harmful insects sa garden natin. As you can see, meron po akong tanim na kale. Kale belongs to the Brassica family. Kasama po sila sa pamilya ng yung cabbages po. Ganyan. But as you can see, ito kasing mga brassicas, hilig po itong pag-itlogan ng mga yung sa gabi yung white moth na nagiging uod po siya, no? Yung mga loopers na kinakain yung gitna dito, ganyan, sa gitna kunyari. But as you can see, itong kale ko, napaka-healthy po. Yan po, tingnan nyo, wala pong kauud-uod po siya. Yan. Yung pa ganun din po, walang sira po. Yan. I have not sprayed anything to this in the past 45 days. But ang sikreto po dyan, yan. So, kung nakikita nyo, yung marigolds nasa harap. Yan. Ito, marigolds. Yan, namumulaklak na. And, nasa gitna yung ating mga kale. So, for me, it's proof enough na it's working, di ba? Wala pong, may isang nag-comment nga po when I started planting this kale, I had a video transplanting this. Sabi niya, careful with the loopers, yung sa mga uod nga po, kasi suki nga raw po. So what I did was, right after I transplanted this kale, I also transplanted itong mga marigolds na to, with a very intent na it will help deter po yung mga yung moth na naglilay ng eggs na nagiging loopers or yung mga uod na kumakain sa kale. So as you can see, healthy po yung ating kale. Yan. Yan. Walang sira po, no? So that's how important marigolds are in one's garden. po, transplant na natin yung ating mga marigolds. Yan yung isa, dito yung pangalawa, tapos dito rin po. Yan tayo dyan. And dyan po yan hanggang doon sa dulo. Yan, so if you can see it, it's right there. Meron din doon sa unahan. So yan, kung titingnan nyo yung garden ko, marami siyang marigold, paikot po. May konting zinnia din po. Ayan. Ayan. So marigolds really help maintain your garden in terms of controlling the outbreak of yung mga pests po.